Hello! Magandang araw! So, ngayon nandito na naman tayo sa another episode ng ating pagluluto. So, ngayon, itong simpleng talong, pasasarapin natin. May gulay ka na, may pang-ulam ka na at the same time. So, I have here talong or eggplant, white onion. You can use red onion if you want, but for me, I preferred using white onion kasi medyo manamis-namis ang lasa nito. The soy sauce, then the salt, and then ang ating calamansi. But if you don't have calamansi, substitute is vinegar. Then now, we're going to fry the eggplant. I prefer using a non-stick pan para konti lang oil ang magamit natin at para hindi rin masyadong oily ang ating lulutuin. Okay na to, pwede na nating hanguin. Maglagay ng 1 tablespoon of cooking oil. I have here white onion cut into small cubes and 2 cloves of garlic cut into small pieces also. Pag mainit na ang mantika, pwede na nating ilagay ang ating onion, then ang ating garlic. At pabulakin lang ito ng bahagya. And there you go, luto na ang ating pinasarap na talong. So ito na, ita-transfer na natin siya sa ating lagyan. Ang ating talong na pinasarap. Meron ka ng gulay and pang-ulam at the same time. 2 in 1. Ito siya. Oh, sarap. So, ready na para sa hapunan namin. So, tara, kain na tayo. So, that's all for this video. Please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-notify ka pag may bago akong uploaded na video. So, yung white onion nagsusumigaw. Favorite ko yan. So, tara na, kain na tayo.